Hi everyone! Ito po si Jo Faith, ang magtuturo sa inyo sa araw na to kung paano magluto ng sponge cake. At para naman sa kumpletong listahan ng mga sangkap na gagamitin natin dito, so ilalagay ko siya sa screen para makita nyo ng mabuti. Pero maglalagay din ako sa description. So ayan na lahat yung ating mga ingredients. Ngayon mag-umpisa na tayo sa pag-crack ng ating 3 pirasong itlog. Ayan, kailangan paghiwalayin natin ang egg white at saka yung egg yolk. Yung itlog na napili ko, 2 ang yolk. Ayan. Pati yung una kong na-crack, 2 din. Puro tag 2 yolk. So okay lang yan. Ngayon, ihalo natin dito sa egg yolk ang ating asin at yung ating vanilla. At kailangan natin tong haluing mabuti. Ayan, pwede na to. I-set aside muna natin to. Tapos isunod ko lang dito paggawa yung egg white. Kailangan natin siyang gamitan ng hand mixer. I-mix muna natin ng mga 2 minutes. After ng 2 minutes, dahan-dahan nating ibubuhos ang white sugar. Konti lang, mamaya ulit ang iba. Ayan, i-mix lang ulit natin siya ng 2 minutes para mag-thick yung texture niya. And then yung remaining, buhos na rin natin ulit. Ayan. Kailangan unti-unti nating ibubuhos ang white sugar. Huwag nating kaisahin lang. So, hinalo ko lang siya ulit ng 2 minutes. Tapos, buhos ulit yung natira. Ayan. I-mix lang natin siya ulit ng another 2 minutes. Okay na tong ating egg white. Ngayon, isasali natin dito ang egg yolk, yung hinalo natin kanina. Gumamit lang ako ng strainer para madurog natin yung mga part na medyo buo-buo. Ayan, katulad nito. Ayan, so kailangan madurog yan siya. Sunod kong gagawin, paghaluin ko lang itong ating mixture, yung egg white and egg yolks. Ayan. Pasadahan ko muna ng hand mixer ang mixture dahil medyo malabsa siya ng konti. At ngayon, dahan-dahan naman nating ibubuhos yung ating all-purpose flour. Gumamit pa rin ako ng strainer para po hindi natin mahaluan ng buo-buo na flour. So, ngayon, haluin lang natin siya ng dahan-dahan. Huwag po natin itong i-overmix. At kailangang dahan-dahan po talaga ang pag-mix natin dito para po maiwasan natin na bumagsak yung ating mixture. At yung flour din na ilalagay natin, hindi po siya natin ilalagay ng isang lagayan lang. Paunti-unti po, and then i-mix natin siya ulit. Ganyan. Habang ginagawa ko pala ito, nag-preheat na ako sa aking oven. Ayan, kailangan kasing ma-preheat muna yon ng 15 minutes bago tayo maglagay mamaya. Ayan po, nahalo na nating mabuti.
Ngayon, isunod ko naman paggawa yung fresh milk at yung cooking oil. Ayan, ilalagay lang natin siya sa malinis na bowl at ilagay rin natin dito ang pinaghalo natin na mixture. Yan. Tapos, kailangan nating haluin siya ulit. Ayan. At once na mahalo na nating mabuti, lalagyan lang natin ng oil ang molder. At maglagay tayo ng wax paper. Tapos, ibuhos natin yung mixture. Ayan. Gumamit ako ng chopstick para ma-flatten yung taas. And then, kailangan din natin siyang itagtag. Ayan. Ngayon, ilagay ko na siya sa preheated oven. Ayan, nag-preheat ako ng oven ng 15 minutes sa 180 degrees Celsius at lutuin natin ito ng 30 to 35 minutes. After po ng 35 minutes, eto na po yung ating sponge cake. Malalaman po natin once naluto na yung loob niya, pag tinusok natin siya ng toothpick at walang dumikit sa toothpick na ginamit natin, ibig sabihin, luto na po siya. Ngayon, kailangan ko muna tong iwan dito kasi kailangan natin siyang palamigin ng mga 30 minutes para hindi po madurog once na in-slice natin siya. So, kailangan hindi na mainit yung sponge cake. Sa lahat ng mga bagong viewers dito sa aking channel, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at i-click mo na rin yung notification bell para every time na meron akong mga bagong upload na mga recipe, ma-update po kayo. Maraming salamat!